Margie. Ang lamig. Pasador. Umig. Hindi, uupo yan sana dito eh. Nandito tayo. Ate Lily, nagawa ko ulit nawala yun. Hello, Merry Christmas! Nandito kami sa Water Park Resort, Sawa. Margie, Noong. mag-hi ka naman, Margie. Hello! Dito kami magpapasko. Dito kami magpasko. Ang ganda dito, promise. Ang ganda. Mas maganda doon, mas maganda dito, uy. Mas madaming ano doon. Eh kasi ano eh, tawag nito. Hindi, uupo yan sana dito eh. Nandito tayo. Ate Lily, nagawa ko ulit nawala yun. Hello, Merry Christmas! Nandito kami sa Water Park Resort, Sawa. Margie, Noong. mag-hi ka naman, Margie. Hello! Dito kami magpapasko. Dito kami magpasko. Ang ganda dito, promise. Ang ganda. Mas maganda doon, mas maganda dito, uy. Mas madaming ano doon. Mag-barbecue na Manood naman. ka ng Liksi, o busy ka pa. Naglilinis. Mag-barbecue. Ay, hindi. Naglalabahan ang mga malansya Liksi. Wala out. Baka siya Burger. Busy pa sila. Mamaya, busy pa sila sa trabaho nila. Wala mo ng trabaho, Ligste. Matulog ka muna. Wala sinap. Promise, ang ganda dito as in. Doon tayo sa beach. Gusto ko yung pwesto ba. Mas malaki yung ano, bahay dito kaysa sa Banana Island. Yes, mas malaki dito ah. Mas malaki Kasi dito. up and down to eh. Oh, gusto ko dito mag ano, char. I mean, mas gusto ko dito kaysa Banana Island. Eh, sa ano, yung papa mo dun sa ano. Sa Pinas, dun na lang kayo. Magba-barbecue kami. Charan! Ang kusina. Ang cute ng kusina nila dito, di ba? Ito, papuntang kwarto namin. Charan! Charan! Si Ate Lily. Yan ang kwarto namin. May ano kami dito. Gamay kaayo nga kitchen. Yan. Dito ako. Idalawa kasi sila eh. Ito CR namin. Charan! Ang cute ng room natin. Ate, hi!